lang nung unang workout. So, we got 2 more workouts. Ayun yung parang 15 minutes na abs, tapos another abs na naman. Grabe, nahilo na ako guys. Hey everyone! Welcome back to another vlog! So, we started the vlog really late guys. Ayan. Ngayon, nag-prepare kasi ako. Actually, kagagaling kong night shift, diba? If you've seen the previous vlog, nag-night shift ako kagabi. And then, anong oras na? 2:39. Yan, nag-prepare ako. Paalis ako ng bahay kasi I need to attend the meeting in the hospital. So, naglagay lang ako guys ng konting foundation. Sobrang, mga 1/4 pump lang nito guys, nung Super Stay. Ito. Saan ba? Ayan, Maybelline Super Stay yan. Para lang, ano yung mata ko. Para lang matanggalan ng konting pangingitim. Tapos, lip tint lang. Yun na. Ngayon lang ata nakatikim yung skin ko ng ano. Kasi nung nagbe-brilliant skin ako, ayokong mag-makeup kasi nga, di ba nagbabalat. Mas pangit kasi tingnan. Pag nagbabalat, tapos may, may ang tawag nito? May something na parang brownish, ganyan. So, kung ano lang yung sunscreen, yun na yun. So, ayun guys, hindi pa po ako nag-workout nung workout na for today. Kasi dapat day 2 ko ngayon nung kay Chloe Ting na 2 weeks shred. Kasi natulog ako kanina. Pagdating ko galing hospital, nagpakain lang ako ng dogs. Tapos natulog na ako. Bale, mamaya na lang after ng meeting, doon na lang ako mag-workout. In fairness guys, hindi masakit yung katawan ko. Sabi ko parang hindi ata maganda yung mga ginawa ko, hindi ata effective. Kasi previously, masakit yung katawan ko. Or baka nasasanay na yung katawan ko sa workout kasi ilang days na akong nag-workout na dire-diretso. Or dahil lang may may warm up na ngayon. I don't know the reason. I will try my best na gawin lahat. Kasi kahapon talaga guys, mas intense. Nagagawa ko na yung burpees, pero hindi ko nga lang nakukomplete. Nakakagawa ako ng burpees, nakakagawa ako ng Spider-Man planks, which is dati-rati hindi ko na kayang gawin yung mga yun. Pero noon, kaya kong gawin yung mga yun. Yung talagang nag-lose ako ng weight. Pero dahil nga matagal ako hindi nag-workout, ayan. Feeling ko nandun na sa hospital yung ibang nurses kasi susunduin sila ng ambulance. Kasi guys, di ba nga walang transportation? Ito na, yung sitwasyon ngayon, walang transportation. Kaya ang nangyayari, ang hospital, ang pre-provide nila is the ambulance para magsundo ng mga employees. Yan, diba? Social. Dito, hindi naman kami napupuntahan ng mga free shuttle ng mga politiko, ganon. Kaya, yung hospital na yung mismo nag-provide. Tapos, kapag AM shift, yun nga nasabi ko na rin sa ibang vlog. Free lunch, free dinner ang mga AM shift. Kasi 12-hour shift na kami ngayon, guys, para, less exposure. Pero feeling ko, wala nang case dito sa amin. Kasi, ilan weeks na, na-maintain namin, guys, na 0 talaga kami dito sa town. Kaya, okay lang. Madami dito sa Pangasinan, pero sa Dagupan kasi yung parang epicenter niya dito sa Pangasinan. Kaya okay lang. Tapos, bawal naman na yung pumasok from La Union, bawal na pumasok dito, from ibang bayan na, bawal na rin pumasok unless pupunta ng hospital. Kaso, area to area din ngayon sa mga hospitals para makontain din yung mga patient ba na magmi-mix-mix tas makakapag-uwi lang din sila ng virus. Parang ganun. Ayan guys, so ready to go na po tayo. I have my mask on. I have my keys. Meron na rin yung ID ko dito guys. Kasi kailangan pag lalabas, kahit walang case dito, nakamask kasi nanguhuli ang mga pulis. Ayokong mag-community service at ma-fine, okay? Tara na guys. Hey guys! I am back from the hospital. Ayan. Diba sabi ko kanina, mag-exercise ako pagdating ko dito. So, magbibihis lang ako kasi kailangan ko na mag-exercise. Kasi anong oras na? 5:55 na. Dapat nga kumakain na ako ngayon eh. Kasi gusto kong mag-fasting. But anyway, hindi pa naman ako gutom. Mag-exercise na ako. We'll do the Chloe Ting second day challenge na yung
2 weeks shred. So, start na natin, guys. Hey guys! So, nag-aano na po ako preparing for the workout. And yung workout natin for today, day 2 is the do this everyday na to lose weight. Yung ginawa natin kahapon, ginawa ko kahapon guys na yung first and second, yung may abs, tsaka yung may cardio. Tapos may kadagdag na naman siya ngayon na pang abs, yung ito yung 11 line na pang abs. My gosh. So, kawawa ang aking core ngayon, guys. But anyway, no pain, no gain. So, let's start this. Grabe yung pawis ko, besh! Kakatapos ko lang nung unang workout. So, we got 2 more workouts. Ayun yung parang 15 minutes na abs, tapos another abs na naman. Grabe, nahilo na ako guys. In fairness, ang hirap pa rin. Hirap pa rin niya. Tutuloy natin to, kaya natin to. Hey guys, natapos ko na yung tatlong workout. Nalubat pala to. Hindi ko napansin. Nagta-timelapse lang kasi. Hindi ko napansin na lobat na pala. So, sinacharge ko yung isang battery ko. Actually, sinarge ko lang tong kanina tong battery na to isa kasi nalobat na rin siya nung una na set. Tapos akala ko fully charged yung battery na nalagay ko. Lobat din pala. So, parang ang konti lang din ng clip no na nakuha niya. Grabe guys. Sobrang, ano ba to? Parang kukunin ako ng heaven. Sobrang hirap. Grabe. Grabe talaga. Alam mo yung, kapag nag-exercise talaga ako, naisip ko guys yung kanin na kinain ko na naman kaninang morning. Kasi kumain na naman ako ng konting rice. Mga 1/2 cup na rice. Pero once a day na lang ako nag 1/2 cup na rice. Pero at least, ang hirap kasi. Guys, ang hirap kasi kapag yung nasanay sa rice, tapos biglang malilesen yung rice, ganyan. Yun. Pero ngayon hindi ako nagka-crave. Busog pa ako kasi inom ako ng tubig. Pero ang kakainin ko lang siguro ngayon yung tira ko na honeydew kagabi. Kasi kainin ko na yun. Baka masira pa. Tapos nag-order ako ng mangga. Bili. Kakain ako ng mangga mamaya for the first time. Ngayon lang ako kakain ng mangga mula nung nagkaroon ng mangga. My goodness. Kain tayo guys. Honeydew lang to. Yung 1/4 ng buong honeydew. And then mangga na isa. And very ripe na siya. Super duper. And while watching Raze, ayan, nung sinasabi niyang buntis siya sa mga indays. Kain na tayo, guys. Hey, guys! So, time check. It's already 9:19 p.m. And naligo na naman ako, guys. For the second time today. Kasi syempre nag-workout ako. And then, yung scalp ko, sinampo ko din yan, buhok ko. Kasi syempre yung pawis ko kanina, ayoko naman na mga amoy ako dito sa bed. And of course, sobra yung pawis, guys. Hindi ko talaga kaya na matutulog ako na hindi ako maliligo or magsha-shower man lang. So yun, guys. I don't know what happened today. Sobrang nakakapagod. Emotionally, mentally, and especially physically. Sobrang pagod na pagod ako. Gusto ko nang matulog. But anyway, guys, thank you for joining me today. Thank you for watching my videos. Tomorrow will be the 3rd day of the workout. And yung 3rd day natin is sobrang dami. Tingnan natin. So, yung 3rd day will have, oh my gosh, 4 besh. 4 na workout. Ay, nagpo-focus ka ba yan? 4 na workout po. 2 abs, 1 lower body, tapos yung cardio. Oh my gosh, parang, guys, parang ayaw ko nang ituloy ito. Ang hirap kasi. Tapos, syempre, na-deprive yung pagkain. Though, madami pa rin akong kinakain, pero less rice na nga lang kasi more on protein. So, yun guys, yung ginagawa ko ngayon. Hopefully, maging effective siya. Kasi yung workout guys, sobrang hirap talaga. Marang mamamatay ka na. Magpapass out ka na. Kung hindi ka magpapahinga kasi sobrang bilis na ng heartbeat ko. So kung na-experience ko na malapit nang magdilim yung paningin ko, tumitigil ako para maano yung heartbeat ko. Ayan. So thank you so much guys.
if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't liked my Facebook page, the name is Joy of Mia, together with my Instagram name, Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Ayan guys, so I'm already on my workout clothes. Ito ulit yung damit ko. Hindi pa rin yung chan ko. Hey guys, yun na yung pinakamadali na workout dito sa set na to. Kasi yun yung lower body. Ewan ko, madali siya para sa akin. Kasi yung wala akong tigil-tigil,